What's up guys? Travelogue here, and for today's video ay mag-unbox tayo and mag-haul na rin tayo at the same time ng mga gifts na natanggap natin last Christmas. So guys, samahan nyo ako mag-unbox, but before that, intro muna tayo. So ayun na nga guys, so this Christmas, may na-receive tayo na box from someone, yung magpa-pangalan, sekretong malupit. So ayan, itong una natin i-unbox ay galing sa special someone natin. Char. Special someone. So ayun, ngayon ko pa lang siya bubuksan, so pero ang tagal na sa akin ito, Christmas pa, so ngayon ko lang siya mabubuksan and tingnan natin kung ano yung mga laman nga guys. Pag nakaka-receive kayo ng gifts, di bali kung ano yung nasa loob, ang importante is naalala nila kayo sa nitong Christmas, special occasion or something, and be grateful kung ano man yung mga nare-receive natin na regalo. So kisses, ayan, isa sa favorite kong chocolate kisses, ayan, kisses, and Pachi, paborito ko to, Pachi chocolates. Wow, ayan, chocolates, Apache. Hindi ako mahilig sa matatamis, pero itong mga chocolates na to siguro mauubos ko to ng 1 week, ganyan. So ayun, wala akong sweet tooth actually, pero pag gusto kong mamapak ng chocolate, ayan, ito, pinaka paborito ko to, Apache. Thank you. And meron din dito Toblerone. Ayan, puro chocolates. Sasakit ang ngipin natin ito. And Lacoste na perfume. One of my favorite scent. Lacoste na perfume, itong white. Thank you sa perfume. And another perfume guys, pinaka paborito ko, Aqua di Gio. Yan, Aqua di Gio, ito yung pinaka paborito kong scent. Ako mahilig ako sa pabango actually, pero ito ang number 1, Aqua di Gio and Lacoste, and isa pa yung Chanel and yung Bulgari na Aqua. Ayan, yan yung mga paborito kong scent. Pero ito yung pinaka favorite ko, Aqua di Gio. Thank you. And the last one is usong-uso ngayon to, copper mask. Yan. So may magagamit na tayo sa labas dahil ngayon pandemic, still meron pa rin kumakalat na kurikong dyan sa labas. So we need to be safe. So ayan, thank you for the copper mask. So ayun, yan lahat ng laman ng box. Thank you sa nagbigay. Thank you so much. Lalo na dito sa Pachi and sa mga perfumes. Yan. Ano, sasakit na ang ngipin ko nila. Kape to, may kape, ayan, kape, t-shirt, Abercrombie t-shirt, Abercrombie na t-shirt, ayan, wow, Toblerone na naman.
Mapupurga tayo sa chocolates nito. Toblerone. Yan, Toblerone. And almond chocolates. Ayan, chocolates pa rin. Almond chocolates. Ang sasakit ng ngipin natin to. Amoy abroad. Yung sarap kayo magbukas ng ano, ng mga box galing abroad. Nung nasa ano pa ako, Dubai, pag naglalagay ako sa ano, naglalagay ako sa balikbayan box ng mga ipapadala dito sa Pinas. Tuwan-tuwa ako. Ewan ko. Basta nakaka-excite maglagay sa box. And another chocolate, mix Dragis chocolate. Ayan, chocolate. Ano yung chocolate yan? Salamat po. Salamat. Magpupurga na ako nito. Ayan, sasakit ang pangako niyan. And shirt. Again, shirt. Wow! Sabi ko kasi, mahilig ako sa yellow. Sa mga, ano na yellow. Sa mga ganun, mga shade of yellow. Ayan, mga shirt. Ayan. Thank you. Shirt. Ang daming dito ah. And, yan, sabon. Sabon. Maligo daw ako. Baka sabi hindi daw ako naliligo. Yan, sabon. Ang dami. Ang dami naman. And toothpaste, sabi. Mag-toothbrush daw ako. Toothpaste. Another shirt. Ayan, shirt. Wow, nice. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay o yellow. Wow. Bango. Gigigil ako. And another shirt. T-shirt. T-shirt. So, alam niyo na kung saan nanggaling. Yan, t-shirt. And wow. Pabango. Wow, pabango na naman. Uy, mag-focus ka. Ano to? Yan, pabango. Ay. Ganda. Ayan. Ayan, thank you sa pabango. Ang cute. Spray. And another chocolate. Oh, nadurog na siya. Nadurog na yung chocolate. Pero ayan, chocolate po. Ayan, ang daming chocolate ah. Ayan, ang dami na. And sabi ko kasi dun sa nagpadala nag-request ako paborito ko to. Sobrang paborito ko to. Siguro kaya kong pupakin to buong araw. Skippy. Skippy. Sarap. Yeah, paborito ko kasi to, Skippy. So, ayan guys, alam nyo na, pag magbibigay kayo ng regalo sa birthday ko, ayan, malapit na birthday ko, February. So, gawa nyo na, ito, Skippy. Pwede na. Ginagawa mo! Yan, Skippy. And ang dami ito eh. And ano to? Luncheon. Tagulat to. Ayan, so guys, ang daming chocolate. Mabuburga tayo sa nagbigay. Sa mga nagbigay, thank you very much sa inyo. And magbibigay pa, huwag kayo magpapatalo. Dagdagan nyo pa. Joke. Thank you so much. Very grateful ako na pinadala nyo ako ng mga ganitong gifts. And sa perfumes, chocolates, shirts. And ayan,
So mapupurga tayo sa chocolates, ang dami natin chocolates, and yan sa perfume. So yun guys, thank you so much. Sa iba, hindi ganun ka pricey. Sa iba pricey na to, pero this Christmas season is love, to give love and share your blessings sa lahat ng tao. So yun guys, thank you at sinamahan nyo ako sa aking unboxing. At the same time, nag-haul na rin tayo ng mga pinadala sa atin. Nasusubok tayo kasi di ba pandemic. So napaka-grateful natin kasi nakakatanggap tayo ng mga ganitong gifts. So sa lahat ng mga nakaka-receive din ng gifts kagaya ko, be grateful sa mga nagbibigay, and treasure the friendship they give. Sana nabigyan ako ng mga ganitong blessings from you, and from you dun sa mga nagbigay na ayaw magpapangalan. Ayaw kasi magpapangalan eh. Gusto ko nang manggitin yung mga pangalan. So sa lahat, special shout out sa Dreamers team natin. Ayan, kay Ma'am Juela. Ayan, kay Sir Kim pala, pinadala niya ako ng isang box na udong. Paborito ko kasi yung udong. Nung nakapunta ako ng Visayas, ayan, naging paborito ko yung udong. So pinadala na ako ni Sir Kim Valiente ng isang box na udong. And Happy New Year. Sana maging maganda ang ating 2021 kahit na hanggang ngayon ay hindi pa natatapos itong pandemic. So ayun, good luck sa ating lahat. Year, be prosperous, and maging healthy tayong lahat. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa lahat. Bye bye.